Guys, it's me again. Welcome back to my YouTube channel. Bagong umaga, bagong vlog na naman tayo today, guys. Himigalap shoutout ko lang po pala si Yuni Ubuito from Q to Japan. Thank you so much, Sisi, sa iyong pa-shoutout sa akin. Ingat ka palagi and God bless to your family. Sana makapasyal ko ulit dito sa lugar namin sa Bantigue. At sa gusto po magpa-migalab shoutout yan, please comment down below para sa next vlog ko. Kayo naman po ang mega love shoutout ko. Thank you so much everyone. Ingat po kayo palagi.